Good day everyone! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. So for today's video, tuturuan ko kayo on how to lowest term ratio ulit. Kasi nung una meron na akong dalawang videos. Una, yung lowest term ng ratio na involved ay mga whole numbers. Pangalawa, yung lowest term ng ratio na merong involved na fraction. So, for today naman, ang ilo-lowest term natin ay mga ratio with decimals. So, ratio na may decimals naman tayo. So, without further ado, let's start our tutorial for today. So, this is example number 1. We have 0.3 is to 1. So, dito, from column notation, hindi na natin siya kailangang i-fraction notation. Ano ang kailangan natin gawin? Hanapin natin lahat ng decimal number. So, dito, ang decimal number dito ay 0.3. Next, identify natin anong place value nitong decimal number na to. So, ang last digit ng decimal number na to ay 3. So, ano pong place value ng 3? At ang place value po ng 3 ay tenths. And from the word tenths, makikita natin yung word na 10. This means, gagamit tayo ng number na 10. So, saan natin siya gagamitin? Gagamitin natin siya as multiplier sa first term and second term ng ating ratio. So, paano po yan? So, from 0.3 is to 1, magiging 0.3 times 10 is to 1 times 10. So, mapapansin nyo, gumamit tayo ng 10 as multiplier. So, saan natin yung nakuha? Dito po natin nakuha yon. Yan, dyan. So, ngayon, pwede na tayong mag-lowest term or mag-simplify. So, solve na natin to. 0.3 times 10, that is 3. Is to, next, 1 times 10, that is 10. And hindi na natin yan malo-lowest term. Ibig sabihin, yan niya yung ating pinaka-lowest term. Ang final answer natin ay 3 is to 10. Next, let's have example number 2. In example number 2, we have 3 is to 1.2. So, yung second term naman ngayon ang naka-decimal. So, yung 1.2, alamin ulit natin kung anong place value niyan. So, alin ang place value na alamin natin? Yung nasa dulo. So, 2. So, anong place value ng 2? Ang place value ng 2 ay tenths. So, from the word tenths, makukuha natin yung word na 10. Ibig sabihin, 10 ulit ang ating gagamitin na multiplier. So, yung gagamitin nating multiplier ay nakadepende sa place value o huling place value ng ating decimal number. So, magiging 3 times 10 is to 1.2 times 10 na po iyan. Then, solve na po tayo. 3 times 10, that is 30, is to 1.2 times 10, that is 12. And yung 30 is to 12 na yan ay nasisimplify pa. So, gamitin natin yung unang paraan na tinuro ko sa inyo, yung pag-lowest term ng whole number na ratio. So, magiging 30 over 12 na ang 30 is to 12. So, from column notation, gagawin natin fraction notation. Then, isip tayo ng pinakamalaking number na pwedeng i-divide both kay 30 at kay 12. And that number is 6. Then, i-divide lang natin. 30 divided by 6, that is 5. And 12 divided by 6, that is 2. Then, lagyan natin ng fraction bar. 5 over 2 na ngayon ang ating answer. Ngayon, from fraction notation, ibalik natin sa column notation. So, yung 5 over 2 ay magiging 5 is to 2. And that will become our final answer. And for the last example for this tutorial, we have 0.25 is to 1.2. At kung mapapansin nyo, yung ating first term at second term ng ratio ay parehas na pong nakadesimal. Ibig sabihin, kailangan mayroong isa dyan na gagamitin natin bilang basis kung anong gagamitin nating multiplier.
So, paano po natin i-identify? First, sulat muna natin yung 0.25. And ang last digit ng 0.25 ay 5. Ano pong place value ng 5? Ang place value po ng 5 ay nasa hundredths. At ang hundredths po ay may word na hundred. Sorry, nagkulang ng D. May D po yan, hundredths. So, that is 100. Next, yung 1.2 naman. Ang last digit ng decimal na to ay 2 at ang place value ng 2 ay tenths. So, nandun yung word na 10. So, 10 ang multiplier na gagamitin kapag yan ang ating ginamit na basis. Pero kapag ganito ang given na dalawang decimal number, kung alin yung may pinakamalaking multiplier na pwedeng gamitin, yun yung ating gagamitin. And in this case, ang may pinakamalaking multiplier ay ito, yung 100. Ibig sabihin, ang gagamitin nating basis ay ito, yung 0.25. So, ang magiging multiplier natin ngayon ay 100. So, magiging 0.25 times 100 is to 1.2 times 100. So, solve lang po natin yan. 0.25 times 100, that is equals to 25. And 1.2 times 100, that is equals to 120. And yung 25 is to 120 ay nare-reduce pa sa lowest term or na lowest term pa natin. So, from column notation na 25 is to 120, gagawin ngayon natin yung fraction notation na 25 over 120. And then, isip ulit tayo ng pinakamalaking number na pwedeng divide both kay 25 at 120. At yung number na yon ay 5. So, proceed na tayo sa division. 25 divided by 5, that is 5. And 120 divided by 5, that is 24. Then, fraction bar. So, ang sagot natin ngayon ay 5 over 24. Then, from fraction notation, balik natin sa column notation. Magiging 5 is to 24. And that is our final answer. So, masyadong tricky kapag parehas na decimal number ang ating terms sa ratio. So, that ends our discussion for today. Sana ay marami kayong natutunan. And by the way, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para laging kayong updated sa mga bago kong videos. And don't forget to like. Thank you for watching!